Hello guys, good morning. Hindi na pala morning, afternoon na. Ngayon ang ating vlog ay tungkol sa pagkain sa convenience store. Sa convenience store na famous dito sa South Korea, yung GS25 convenience store. Tara, let's! Maraming mga convenience store dito sa South Korea. Merong CU, E-Mart 24, 7-Eleven, Mini-Stop, at yung famous sa South Korea yung GS25. Kasi merong K-drama na doon. Yun ang pinagkatrabahuhan ng dalawang bidang karakter. Yung Backstreer Rookie. Kung siguro napanood niyo yung ibang mga Pinoy na mahihilig sa mga K-drama. Tara guys, ayan na, nakikita na natin yung GS25. GS25! Let's go inside. Annyeonghaseyo! Tayo ay kakain ng mga pagkain dito. Ayan. Yan. Ano yun ang try natin. Ito yung lunch kasi ngayon, 12 o'clock kasi ngayon, kaka-out ko lang sa trabaho. So, pipili tayo ng food. Ito, magkano ba to? 4,500. Ito ay 200 pesos. 200 pesos. 4,800. Ano yan? 250 pesos. Ito ba kaya ito po? Ito yung napili ko. 3,900 lang. 200 pesos. Ayan. Pili tayo ng soup. Ito yung napili kong soup. Ayan, Miyokuk. Ito means karaniwan tong kinakain sa kanilang mga bagong panganak. Tsaka din sa pag may birthday hindi nawawala ng ganito. Tapos ang ating inumin ay coconut water. Ng dessert. Pili tayo ng dessert. Alin ba yung masarap dyan? Itong Hershey. Kunin mo yung Hershey. Yan. Okay. Sabihin mo dito tayo kakain. 여기서 먹어요. 네. 16,600 lahat yung binayaran namin. Siyempre, mag-alcohol muna tayo bago kumain. Alcohol muna guys, para sanitize ang kamay. Tanggalin natin yung plastic niya. Iinit muna natin siya sa microwave. Lagyan muna natin yung barbecue. Ating soup. Okay. Convinience. Convinience? Sijak. Init na yung ating food. Tapos ito yung soup. Ito yung drinks. Coconut water. Let's eat. Yung sabaw natin.
Wala talagang spoon. Miyoko. Kain tayo. Hindi marunong mag-chopstick. Sarap. Ano ba yan? Buk. Para makabuelo tayo ng kain. Mahirap pag may jacket eh. Itong kaso pala to. Gusto mo? May nagbibigay sa kabilang gilid. Isang peraso lang to. Sa mga convenience store dito, usually yung mga estudyante, yung mga nagtatrabaho, dito lang kumakain. Favorite nilang kainin yung noodles. Ako kasi hindi ako mahilig sa noodles. Kaya pagkakain ako dito, rice talaga yung hahanapin ko. Tabaw. Mali yung facing ng camera. Gutom eh. Galing po ako sa trabaho. Umaga lang ako. Hanggang tanghali lang ang trabaho ko ngayon. Kasi ngayon is Saturday. Nag-OT lang ako ng konting oras. Eh, wala kaming niluto sa bahay. Kaya, dito na lang kami kakain. Para kakain na lang. Ganun din yun. Mura din naman yung pagkain dito. Ah, hindi pala. Pag convert mo sa pera ng Pilipinas, hindi siya mura. Kasi ano to eh, 200 pesos to eh. Sa atin, ng 200, marami ka naman na makakain. Mga fresh pa. Pero yung pagkain dito, balance siya kasi may vegetable. Hindi siya nawala ng vegetable. Yun ang gusto ko. Hotdog, masawa na ako sa hotdog. Kain na. Kain kayo. Naubos ko ng kimchi ko. Kimchi. Kasi na kayo matakawa-kawa. Ngayon lang to.
Ayun guys, ito na lang yung natira. Ayan. Takaw, di ba? Ayoko na nung ano, yung hotdog lang yung natira kasi kakaumay na yung ano, kakain ng hotdog sa umaga. Busog much. Ano ako nakikita? Yun lang guys.